Construction worker na iihil lang sana nahulog mula sa terrace ng ginagawang bahay, patay. Nagka-alerto Ivy Hernando. Nasawi ang construction worker na si Jemar Tolentino, 31 anyos, matapos mahulog mula sa second floor ng kanilang ginagawang bahay sa barangay Nanguneg East, Narvacan, Ilocos Sur. Sa investigasyon, nakikipag-inuman si Tolentino sa ikalawang palapag ng bahay nang iihi sana siya. Hindi niya akalain na open yung terrace doon sa taas, kaya po dumiretso siya nahulog doon po sa baba. Matinding sugat sa ulo ang ikinasawi ng biktima. Wala namang nakikitang foul play sa insidente. Kasi itong dalawa po, talagang magkaibigan sila itong si Jaime Season at matagal na silang nagtatrabaho doon. Tutulong umano ang may-ari ng bahay sa naulilang kaanak ng biktima. Kasama si George Benson, Ivy Hernando, Balitang Amyanan.